Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. I am Jubaira Bidi Matingkal, Vice 3A. So today, I will discuss the Sifatiya, the followers of Ashari. Karamihan sa mga banal na pinuno ng unang komunidad ay nagpapanatili ng walang hanggang mga katangian ng Diyos, tulad ng kaalaman, kapangyarihan, buhay, kalooban, pandinig, paningin, pananalita, kamahalan, kaluwalhatian, kabutiang loob, kabutihan, karangalan at kadakilaan. Sila ay naniniwala sa kakayahan ng Allah. They believe in Quranic descriptive as two hands and a face. So hindi nila binigyang kahulugan ng mga ito, ngunit sinabi lamang ang mga katangiang ito ay nabanggit sa Quran at sa makatuwid tatawagin natin silang ipinahayag na katangian. So as the Mu'tazilite deny the attributes and the early leaders, Salaf, maintain them. The latter are called Sifatiya but the Mu'tazilite Mu'atila. So habang tinatanggihan ng mga Mu'tazilite ang mga katangian at ang mga naunang pinuno, Salaf ay nagpapanatili sa kanila, sila ay tinawag na Sifatiya at ang Mu'tazilite naman ay tinawag na Mu'atila. Ang ilan sa mga naunang pinuno ay labis na pinalalaki ang pagkakaroon ng mga katangian na ginagawa nilang halintulad sa mga katangian ng mga nilikhang bagay. There was a two school of thought among the early leaders. Number one, a school interpreted them in a way that could be suggested by the words themselves, and the other group abstained from interpretation. So ang unang paaralan ay nagbigay kahulugan sa kanila sa paraang maaaring imungkahi ng mga salita mismo, at ang ibang grupo ay umiwas sa interpretasyon. The early leaders said, "Nalalaman namin mula sa katwiran na walang katulad ng Diyos. Sa makatuwid, ang Diyos ay hindi katulad ng anumang nilikha, ni anumang nilikha na bagay na katulad sa Kanya. Ito ang sigurado namin. Hindi natin alam, gayunpaman, ang kahulugan ng mga salitang ikinapit sa Kanya sa mga pananalitang gaya ng, ang maawain ay nakaupo sa trono, nilikha ko gamit ang aking kamay, dumating ang Diyos at ang katulad nito." Hindi natin kailangang malaman ang mga paliwanag ng talatang ito o kung paano ipinaliwanag ang mga ito. Ngunit obligado tayong maniwala na ang Diyos ay walang katambal at walang katulad, na ipinakita namin ng walang pag-aalinlangan. So ang ilan sa mga thinkers nang maglaon ay lumampas sa sinabi ng mga unang pinuno na nagpapanatili na ang katangian ay dapat na maunawaan ng literal at ipinaliwanag kung paanong naihayag ang mga ito nang walang anumang pagtatanggang bigyang kahulugan o pag-aatubili sa literal na pagtanggap. Ang mga ito ay nahulog sa anthropomorphism na salungat sa paniniwala ng mga sinaunang leader. A strict form of anthropomorphism had existed among the Jews, not ended among all of them, but in the section of them among the Karaites, who found in the Torah many words which would suggest such a conception. The Shia of our faith also fell into one of two extremes. Number one, to make some of the imams like God, and number two, to make God like a man. Ang paniniwala ng mga Shia ay nahulog sa dalawang sukdulan. Ang isa ay upang gawing Diyos ang ilan sa kanilang mga imam at ang pangalawa ay upang gawing parang tao ang Diyos. Malik bin Anas was the early leaders did not follow the principle of interpretation or adopt anthropomorphisms. So si Malik bin Anas ay kabilang sa mga naunang pinuno na hindi sumunod sa prinsipyo ng interpretasyon or pagpapatibay ng anthropomorphisms. So ayon sa kanya, alam natin na ang Diyos ay nakaupo sa trono, ngunit kung paano ay hindi natin alam. Upang maniwala na siya ay nakaupo sa trono ay kinakailangan magtanong kung paano ang isang maling pananampalataya. So sina Ahmad bin Hanbal, Sufyan al-Thawri at Dawud bin si Ali al-Asfahani at ang kanilang mga tagasunod ay pareho ng pananaw kay Malik bin Anas. Abdullah bin Sa'id al-Kulabi, Abul Abbas al-Kalanisi, and al-Harati bin al-Sad al-Muhasibi, all of whom were among the early leaders. Scholasticism had been adopted by them, and the belief of the early leaders were supported by scholastic reasoning and theological arguments.
Sa panahon ni Abdullah bin Said al-Kulabi, Abul Abbas al-Kalanisi at Al-Harati bin Asad al-Muhasibi, lahat sila ay kabilang sa mga naunang pinuno. Ang scholasticism ay pinagtibay nila at ang mga paniniwala nila ay sinuportahan ng scholastic reasoning at theological arguments. The Mushabbiha and Karamiya also affirm attributes. We have included them among the Sifatiya as two different groups. So the first group is the Ash'arites. Ash'arites are followers of Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari, descendant of Abu Musa al-Ash'ari. So ang Ash'arites ay ang mga tagasunod ni Abul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari, na apo ni Abu Musa al-Ash'ari. So si Abu Musa al-Ash'ari ay may kaparehong pananaw o pareho sila ng pananaw ni Abu al-Hasan al-Ash'ari. Ash'ari maintains that if a man reflect on his creation, that is, how he came into being and passed through various stages. So pinanindigan ni Ash'ari na kung ang isang tao ay nagmumuni-muni sa kanyang nilikha, yun ay sa kung paano siya nabuo at dumaan sa iba't ibang yugto, hanggang sa maaabot niya ang ganap na nabuong anyo. Ang isang tao ay dapat na alam niya at naniniwala siya na may manlilikha na makapangyarihan sa lahat, may kaalaman at lumikha ng lahat ng meron sa mundo. God has attributes which are known for His act. This attribute cannot be denied, just as He acts show that He is knowing, powerful, and willing. So also do they show that He is knowledge, power, and will. Ang Diyos sa makatuwid ay may mga katangian na nalalaman mula sa kanyang mga gawa. Ang mga ito ay hindi maitatanggi kung paano ang kanyang mga gawa ay nagpapakita na siya ay nakakaalam, makapangyarihan at kalooban. So higit pa rito, ang nakakaalam gaya ng ginamit ng Diyos ay walang kahulugan maliban sa meron siyang kaalaman. At ang isang makapangyarihan ay walang ibig sabihin maliban sa siya ay may kapangyarihan. And the one willing ay walang ibang ibig sabihin maliban sa siya ay may kalooban. So sa pamamagitan ng kaalaman ay dumarating ang kaayusan at pagiging perfecto. At sa pamamagitan ng kapangyarihan, ang mga bagay ay naganap at nagkaroon. At sa pamamagitan ng kalooban, dumarating ang pagpapasya ng oras, sukat at anyo. Qadi Abu Bakr al-Bakhilani, one of the Ash'ari's followers, reject his master view regarding moods. According to him, the moods which were maintained by Abu Hasim are the same as what we called attributes, especially as he affirmed a mood which necessitates the existence of this attribute. Si Qadi Abu Bakr al-Bakalani ay isa sa tagasunod ni Ash'ari na tinanggihan niya ang pananaw ng kanyang master tungkol sa pamamaraan. So siya mismo ang nagpatibay sa mood. Pinanghawakan niya na ang mga katangian ay may mga nilalang na nabubuhay sa kakayahan at hindi sa mga pamamaraan. Sapagkat ayon sa kanya, ang mga paraan na pinapanatili ni Abu Hasim ay kapareho ng tinatawag nating katangian, lalo na't pinatunayan niya na ang isang paraan ay nangangailangan ng pagkakaroon ng katangian. Abul Hasan said, "The God is knowing with knowledge, powerful with power, living with life, willing with will, speaking with speech, hearing with hearing, and seeing with sight, though he has a different opinion with regard to God's enduring." So, sinabi ni Abul Hasan na ang Diyos ay nakakaalam na may kaalaman, makapangyarihan sa makapangyarihan, namumuhay ng may buhay, nakahandang may kalooban, nagsasalita sa pamamagitan ng nagsasalita, pandinig sa may pandinig at nakakakita sa pamamagitan ng paningin. Subalit iba ang kanyang opinyon tungkol sa pagtitiis ng Diyos. Ang mga katangiang ito, sabi ni Ash'ari, ay walang hanggan at mabubuhay sa diwa ng Diyos. God knowledge is one connected with all that is known, the impossible, possible, the necessary, the existence, and the non-existent. His power is also one connected with all things possible and proper for existence.
His will is one connected with all things capable of individualization, and His word is one, it command, prohibition, statement, interrogation, promise, and warning. Hashawiyah, a group who maintain that even the letters of the words are eternal. Imam al-Haramain Abul Ma'ali al-Juwayni has gone somewhat farther in this point. According to him, to deny the created power and capacity is contrary to reason and experience. So ayon kay Imam al-Haramain, ang pagtanggi sa nilikhang kapangyarihan at kapasidad ay taliwas o salungat sa katwiran at karanasan. According to the principle of Juwayni, this account of the relationship of the cause to the thing cause is not confined to the act and power of man, but applied to all created things that come in the existence. So ayon sa paninindigan ni Juwayni, ang salaysay na ito ay kaugnay sa mga rason na hindi limitado sa mga gawa at kapangyarihan ng tao. Ngunit ito ay naaangkop sa lahat ng nilikhang nabubuhay. According to the founder of the school, if God is actually the creator and none other is associated with him in the work of creation, then that which must characterize God is in his power to create. This ended is the meaning of his name, Allah. So, bumalik tayo sa pananaw ng founder ng school na si Azhari. So, ayon sa kanya, kung ang Diyos ang tunay na tagapaglikha at walang ibang nauugnay sa kanya sa gawain ng paglikha, kung gayon ay higit na nagpapakilala sa kanya ay ang kanyang kapangyarihang lumikha. Sa katunayan, ang kahulugan ng kanyang pangalang Allah ay dahil sa kanyang kakayahan at kapangyarihan. Abu Ishaq al-Isfaraini hold that God most proper characteristic is his being count, which necessarily distinguishes him from all other being. Si Abu Ishaq al-Isfaraini ay naniniwala na ang pinakaangkop na katangian ng Diyos ay ang kanyang pagiging count na tiyak na nagpapakilala sa kanya sa lahat ng nilalang. Ang Diyos ay may kakayahan at makapangyarihan sa lahat. Azhari hold the view that every existent can be seen because it existent which enable a thing to be seen. Naniniwala si Azhari sa pananaw na ang bawat nabubuhay ay nakikita dahil ang mga nabubuhay ay nagbigay daan sa iba pang mga bagay para makita. So alam natin mula sa pagpapahayag na makikita ang Diyos ng mga taong nananampalataya sa kabilang buhay. Gaya ng sinabi ng Allah, sa araw na iyon ay magkakaroon ng mga masasayang mukha na tumingin sa kanilang Panginoon. Dalawang uri ng paniniwala ang naiulat kay Azhari tungkol sa katangian ng pangitain. Ang una ay ang pangitain na ito ay espesyal na uri ng kaalaman sa diwa. So ito ay nauugnay sa mga nabubuhay kesa sa hindi nabubuhay. Ang pangalawa ay ito ay isang pangunawa na lampas sa kaalaman na hindi nangangailangan ng epekto sa bagay na pinanghihinalaan o isang epekto na nagmula rito. Pinanindigan ni Azhari na ang pakikinig at ang pagkakakita ay dalawang walang hanggang katangian ng Diyos. Ang paniniwala naman ni Azhari sa pangako at babala, mga pangalan at hatol, al-asma wal-ahkam, kapahayagan at katwiran ay salungat sa mga Mu'tazilite sa lahat ng aspeto. Azhari hold the iman is inner belief as for its verbal expression and external practice. These are branches of belief. Pinaniniwalaan ni Azhari na ang iman ay panloob na paniniwala at ito ay sangay ng paniniwala. Ang sino man ang maniniwala sa kanyang puso, pagkilala na ang Diyos ay iisa, pagkilala sa mga propeta at taus-pusong paniniwala sa lahat ng kanilang ipinaalam mula sa Diyos. Ang iman ng ganong tao ay may bisa. So kapag namatay ang tao na may iman ay maituturing na mananampalataya at maililigtas sa araw ng paghuhukom. At ang sino man ang makagawa ng mabigat na kasalanan at mamamatay ng walang pagsisisi, ang hatol ay mananatili sa Diyos. Alinman sa Diyos sa kanyang awa na patawarin siya o mamamagitan sa kanya ang propeta.
So sinabi mismo ng propeta, "Ako ay mamamagitan para sa lahat ng aking pamayanan na makagawa ng kasalanan. Gayunpaman, maaaring parusahan siya ng Diyos ayon sa nararapat sa kanyang kasalanan at pagkatapos ay ilagay siya sa paraiso." With regard to Aisha, Talha, and Zubair, sinabi ni Azhari, "Aming pinaniniwalaan lamang na sila ay nagsisi sa kanilang kasalanan at sina Julha at Zubair ay kabilang sa 10 nabigyan ng mabuting balita sa paraiso." So that's all my report. Again, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sukran.